Francesca's POV. I was amazed when Tito Jonathan even lifted a seat for her and mine before settling beside his wife. So, tell me about Jericho. Is he doing great these days? Tita Olivia asked pagkatapos niyang magsabi ng order, kaya ngumiti ako at tumango. Mukha naman pong tahimik po siya, pero nadaldal ko kaya sumasagot. Natawa ako ng mahina. Nung una hindi pala salita, pero ngayon po, medyo dumadami ng word count niya. Oh, I see. Her lip twitched painfully. Sinisi ko ang asawa niya na tahimik lang nakikinig. Panigurado, junior ata talaga ni Tito Jonathan sa Jericho sa katahimikan. Alam mo kasi, Francesca, yung anak ko, rare lang mag-react sa mga bagay. Minsan lang din tumawa tapos ngumiti. Palaging seryoso. Alam mo yon, may sariling mundo. Parang yung tatay niya. What? I am not like that, babe. Tito Jonathan glanced, amused at her, at napairap siya sa hangin at siniko ulit ito. Wag ako, okay? She smirked. You're quiet just like your son, remember? Nung naiwan ko kayong dalawa sa bahay, sobrang tahimik. Nakarinig nga ako ng kuliglig. Napatawa ako ron kaya't nilingon ako ni Tito at nakagat kong labi ko para pigilin ang ngisi. Ganyan din po si Jericho, I commented. Oh, see? Nakaka-relate sa akin si Francesca. Tita Olivia reached for my hand. I have a new best friend na, so adorable. She reached for my cheek. Friends ba kayo ng anak ko, Francesca? Future wife po, mommy. Friends po, I answered. For now, haharutin ko pa po si Jericho, mommy. Oh, that's interesting. She giggled at natigil lang siya sa pagsasalita nang dumating ang mga orders namin at nilagay sa pagkain. We ate silently. Well, si Tito Jonathan lang. Inaasikaso niya si Tita Olivia na todo daldal sa pakikipag-usap sa akin. Halos subuan ng asawa dahil di matigil kakakwento. Here, eat something sana. He scolded. Hindi ka mabubusog ng damong yan. What? She smiled. It's healthy. Look at Francesca. She likes Caesar too. Sumulip ako sa plato at tantong kanina ko pang pinapapak yung salad na madamo na pang mayaman. Masarap po kasi, ngiti ko. See? She smiled but then her eyes widened, waving behind. Jericho, here son. I almost jumped on my seat when I heard that name. Gulat na akong sumulip sa likod at nakita si Jericho na naglalakad papunta sa amin. His forehead creased, confused. Malinis ang pagkakaayos ng kanyang buhok ngayon. Suot ang simpleng black suit at inner dress shirt na bukas ang dalawang botones sa itaas. Francesca? He called when he reached us. What are you doing here? Jericho, I called. Oh son, I invited Francesca for our dinner. Tita Olivia spoke. Come on, sit and join us. We should call the waiter and order for you. Nakatitig sa akin si Jericho habang papaupo sa tabi ko. Malakas ang kalubog ng puso ko habang pinagmamasa ng malamig at itim niyang mga mata. What are you doing here? He asked lowly when he sat beside me. Nagtanong kasi kanina si Tita Olivia. I whispered back. Tapos nalaman niya magkakilala tayo kaya yun. His lips pursed. Wala si Jerichong imik na bumaling sa mga magulang. Dad? He nodded at Tito Jonathan at tumango lamang sa kanya. Mom, what brought you two here? I thought you won't come. Your father will meet Charlie. Ani Tita Olivia. Kaya dumiretso muna kami rito para kitain ka. Tapos itong si Francesca ang nakita ko. She's sweet, isn't she? Di umimik si Jericho. Sumulip ako sa kanya at nakitang bumaling sa inumin. Kaya unti-unti kong kinagat yung dahon ng salad habang pinagmamasdan siya. That grass won't fill your stomach, Francesca. Baling-baling na Jericho sa akin. Kaya nagulat ako. He scoffed and raised his hand, calling the waiter. 2 orders for beef broccoli? Pero busog naman ako eh. I asked. Ayos na ako, Jericho. No, hindi nakakabusog ang damong yan, Francesca. He pointed out bago bumaling sa waiter at narinig ko pa ang mahinang tawa ni Tito Jonathan kaya't nabaling ako sa kanya. I saw the amusement dancing on his eyes while glancing at his son and then to his wife and me. Told you so. It won't fill your stomach. Mag-ama nga talaga. Tita Olivia shook her head, smiling. And it's Caesar salad, boys. Hindi damo, okay? Di rin nagtagal ang mag-asawa dahil may tumawag kay Tito Jonathan. Kakarating lang ng foods namin ni Jericho. Nagpaalam sila paalis kaya't kaming dalawa ang naiwan doon. Thank you sa food kagabi, Jericho. I said with a smile. Hinihiwa sa gitna ang beef na in-order at di siya umimik kaya't bumaling akong muli. Are you mad? For what? He asked. Bumabaling sa akin. Kasi nakipag-dinner ako sa parents mo? I asked. Maybe I stepped out of this line.
Hindi mo pa nga ako pinapayagang maligaw sa'yo tapos you're already serious with that courtship? The side of his lips lifted, his chapped lips pursing. I am not mad. I was thinking if my mother pressured you into joining them here. Oh, hindi ha? I shook my head. Super mabait at sweet ang mommy mo. She offered sumama ako mag-dinner. Sino ba naman ako para mag-refuse? Kaya umuo ako. She did not pressure me. Kinikilig nga ako kasi ang swerte ko namang maging manliligaw. Di ka pa nga pumapayag meeting the parents na agad? Legal na tayo, babe. He eyed me ridiculously, shaking his head at tapadeng ako ng pitikin niyang noo ko. Whatever, you're loud. He shrugged and continued eating kaya ngumisi ako at tahimik din kumain. Kamusta ang meeting, Jericho? Okay lang? Bakit mukha kang pagod? I asked and he tilted his head, looking at me. Just an endless presentation, he answered. It's tiring. My back hurts sitting for hours. Aw, my babe. I sighed, reaching for his chin. Want mo mag-chill-chill muna? Chill? Like? He asked, his eyes looking exhausted and I felt bad. Like, kwentuhan, ganon. While watching the stars, kain ng foods? I suggested. Kwentuhan? He chuckled softly and damn, it sounded like a song from above. I won't even utter a word, Francesca. Eh di kwentuhan kita? I said with a smile. Napanis laway ko sa seminar kasi wala masyadong ginawa. Di ako nagsasalita kaya ubusin ko na lang kakakwento sa'yo. Tell me, huh? He tilted his head. How many words can you say in a day? Kaya ko 100,000 per day? I saw him hid a smile. Ngumiti ako ng matamis sa kanya at bahagyang nagulat nang iangat niyang tissue at may pinunasan sa gilid ng labi ko. You're messy, he said kaya mas bumilantik ang puso ko. Hindi na alam ang mararamdaman sa ginawa. Thanks, Jericho, I said. Baka naman pwede ko nang marinig ang matamis mong oo. He gave me a bored look. Bigla niyang pinisil ang ilong ko kaya pinalo ko na. Jericho, bitawan mo. Iba-iba ang lumalabas sa bibig ko dahil inangat pa niyang isang kamay. Pinisil ang pisnga ko kaya napasipa-sipa ako. Halos itulak ko siya. Say, oink oink. Ngisi niya kaya't sinaman ko ng tingin. Nabudol ko sa Jericho dahil pumayag siyang kakulitan kong mag-chill muna, kaming dalawa. We went to his room. I was amazed when I realized nandun siya sa presidential suite kaya't sobrang laki at ganda. Overlooking naman ang magagandang building sa Amerika. May sariling balcony at glass pool na kapag pupunta ka sa edge, kitang-kitang syudad. Wow! Do you wanna swim? Ani Jericho may bit-bit na plastic ng foods namin kaya tumango ako. Can I? I asked happily and when he nodded, halos tumakbo na ako pero naalala ko, wala akong dalang clothes. Ay, kaso wala pala akong damit? Don't worry about it, he said. Pinapabili na lang ako. You can use my shirt though. I was smiling widely when I heard that. Nangingiti, hinubad ko ang sandals at ang kulay yellow dress. Inilulugay ang buhok. Tara, Jericho! I called, waving my hand, smiling and I saw how his eyes roamed on my body before looking away. I'm fine. Tinanggal ang sapatos, inayos ang kanang beer at ilang pagkain sa gilid ng pool. Out of excitement, I jumped on the pool. Dahil marunong akong lumangoy at galing akong probinsya, mabilis kong na-enjoy ang lamig ng tubig. I swam for a few lapses, only with my undergarments on. Pag-ahon ko ng ulo, may sumabog na tubig sa mukha ko at napasandal ako sa dulo ng pool nang may humawak sa bewang ko. Napasigaw ako sa gulat, lalo pa nang may umahon sa harapan ko mismo at nasalubong ang seryoso at itim na mga mata ni Jericho. It was jet black, cold yet pleasing at the same time. His was even more beautiful than the dark skies above. If God lit stardust in the hollows of it, his hair was brushed back out of wetness. Ang mga patak ng tubig nahuhulog mula sa kanyang noo sa mapupulang labi. Let's race? He asked while touching my waist. Halos magkadikit na kami kaya tumugot ako ng hininga at marahang tumango. Sure, mas magaling ako sa'yo. Yabang ko pa. He gently raised his hand, brushing a bit of my hair out of my face and smirked. The loser gets to finish a can of beer in one shot. Game? I exclaimed and he moved away from me. Halos magprotesta pa ako noon pero ginaya ko na siya. And after his signal, we raced towards the other end of the pool. Unfortunately, I lost. Nakasimangat ako habang natatawa siyang naupo sa gilid ng pool. Madaya naman, Jericho. Reklamo ko. Mas nauna ka kayang sumipa, kaya nahuli ako. You're full of reasons. Just accept I defeated you and drink this. He opened a can of beer and showed me.
Napakamot ako sa pisngi. Tumitig sa hawak ni Jericho pero pumastit ang mata ko sa abs niya at nakagat ko ang labi. Natantong nakahubad siya at nakaboxers lang. Swerte mo at may nakakaakit kang abs, I said. Inaangat ang kamay para tusukin iyon. Francesca? He jumped a bit with my sudden action kaya mas natawa ko at naiiling sa kanya. Patouch ng abs, tapos uubusin ko na yan? I asked, shaking his head. He lifted me up on the pool, kaya naupo ako sa tabi ni Jericho. I shivered when the cold wind touched my skin, pero agad yung nawala ng maramdaman ang paglalagay niya ng tuwala sa balikat ko. Thanks, Jericho. Ngiti ko at saglit siyang tumitig sa akin bago marahang tumango. Inaabot sa akin ang can. Drink it, Francesca, he said before brushing his wet hair, even tilting it a bit kaya medyo natalsikan ako ng basa. Sige na nga, swerte mo, crush na crush kita, I said. Inilapit ko sa bibig ko ang can para uminom, pero isang sayad pa lang ng dila kong umuwi na ako. Yuck, pait. What? He chuckled. Don't tell me don't drink. Umiinom kaya? I lied. Alam mo ba pambato ko sa San Isidro? It's okay. He smirked in amusement. Inangat ang kamay para abutin mula sa akin ang inumin. I will drink it for you. No, kaya ko, I said competitively and without further inhibitions, drank it all at once without even stopping. Francesca! He exclaimed and tried to stop me pero binottoms up ko ang can at tinaas habang umingisi. Done! I exclaimed and burped. The hell? He shook his head. Mabilis inagaw sa akin ang can at inabutan ako ng tubig. Here, drink this up. I felt dizzy right after I did that. Napapikit ako at tumikim. Sinasampal ang sarili. Easy lang pala yun, Jericho? I asked and he sighed, opening a can for himself. Do not fool me. You're not a drinker, he said. You're flushing. Oh. Humawak ako sa pisngi ko at medyo naramdaman na mainit na nga. Mestiza kasi ako, Jericho. Kapag nag-asawa tayo, gwapo o magandang babies natin. He scoffed. Inangat ang pizza at nilapit sa bibig ko kaya ngumanga ako. Nangiti kahit parang umiikot ang tingin sa biglaang ginawa. Sweet naman ang babe ko. I almost choked when he pushed the pizza on my mouth, kaya pinalo ko na. Jericho! I hissed and his brows furrowed. Don't speak when your mouth is full, he scolded. Eat it up and be sober. Isang can lang palang katapat mo. We stayed silent for a while. I saw Jericho checking me from time to time dahil nga napapapikit na ako sa hilo pero hindi naman ako lasing. Ata, I want a can, I said and I saw him hesitated pero nung ilahad ko ang kamay ko binigay na niya. Don't drink it in one go, okay? He commanded. One foolish move and I won't let you drink, woman. I nodded, smiling. I did not drink for a few times and I felt myself relaxing. Puwapak na lang muna ako ng pizza habang pinapanood ang magandang bituin at langit. Jericho, do you really want to be an OB gynecologist? Tanong ko pagkaraan. Yes, sagot ni Jericho at uminom. I like checking babies' heartbeats. It's fascinating. So you like kids? I asked and he shrugged. I don't know, maybe, he asked. I never thought of it. How about babies with me? I asked at nilingon niya ako. Kumindot pa ako at uminom ng beer kaya naiiling nang umisi siya. Na, you're drunk, he said. And I'm not into relationships, Francesca. I told you that. You better stop with that courtship. Tumitig ako sa kanya ng mariin. Kinakabisadong kanyang mukha. Nangingiti habang may iniisip. Jericho, babe, hindi ba tayo naging magkaklase dati sa med school? Sa chem? Major class? I asked and his brow raised, cocking his head. What? No. Nauna ako sa'yo, he answered. How can you say that? Kasi kapag nakikita ko tayong dalawa, may chemistry, I said. Pumirami ang labi ni Jericho at napapikit. Natawa naman ako ng malakas at muling uminom. You are just drunk, he said more to himself, but I saw him blushing a bit too, kaya ngumisi ako at sinuklay pa ang buhok. I got a nice view of his body. He has an athletic one. His muscles on his arms are firm. His chest was lean and utterly sexy. Jericho? Tawag ko kaya't nilingon na niya ako. May salamin ba yung mata mo? What? He asked, raising his brow. Kasi, nakikita kong feature ko sa mga mata mo. I winked and he cursed. Napatawa ko na itulak na Jericho ang noo ko sa daliri niya. Naiiling. Baliw, he scoffed. You're corny, Francesca? Ah, meron pa. Yellow ka ba? I asked. Enough of your corny lines?
Ngiwi ni Jericho. I'm not falling for it. Sige na, last na. Tanong mo bakit? Kulit ko and he sighed, glancing at me. Alright, bakit? He asked me boredly. Kasi, hala, nakalimutan ko ng pick-up line ko. Napatakip ako sa bibig. Sobrang hot mo kasi, ngisi ko. When his mouth parted, I ended up laughing and smacking him. Bigla rin siyang napatawa roon at binasa ang labi. You're cheesy, he muttered, glancing at me. Where did you get it, huh? Sa puso ko lang, babe. I smiled sweetly. Uminom ng beer at muli siyang binalingan na medyo lumakas ang loob. Babe? I called. He hummed. Binaba ang beer na iniinom at nilingon ako. I like you, I said seriously, staring at his eyes, and I saw something in it. Alam ko na mabilis pero I really like you. Din Jericho? Nanatili si Jericho nakatitig sa akin, kaya suminghap ako. Kumalabog ang dibdib sa biglaang kaba, kaya muli akong tumangga at bumaling sa kanya. Walang salita, sila po ang magkabilang pisngi at tinila siya papalapit sa akin. Our lips touched when I did that. I felt how his breath labored when ours met. I pressed mine more and I tasted his red ones. I am not sure how to kiss but I gently moved my lips against his. Pero biglaan, nahiya. Mabilis akong lumayo at nasa lubong ang gulat niyang mga mata, kaya nag-init lang lalo ang pisngi. I'm sorry, I said and sighed, fisting my palm. Excuse me? I am panicking. Dali-dali akong tumayo sa gilid. Balak takboy ng kwarto pabalik but a grip on my wrist stopped me. Isang hila nahulog na ako sa hita ni Jericho, kaya namilog ang mata ko ng matantong sobrang lapit ng mukha namin. Jericho? I called in my softest voice, and I felt his arms claiming my waist, tilted his head and pressed his lips against mine, kissing me this time. Maybe time froze the moments his lips met mine. It was raw, sweet, and just utterly amazing. The movement of his lips against mine is electrifying. His arms on my waist tightened so he could kiss me properly. I wasn't so sure how to kiss properly, but he held my jaw with his other hand, urging me to part my lips, and I did. His taste invaded my mouth when he successfully got it. Habol ko ang hininga, pumupulupot ang braso ko sa kanyang batok habang sumusubok makipagtagisan sa kanya ng halik. He moved away. Nagitla pa ako na natanlaki ang mata. I met his gentle black eyes and my heart fluttered. Sorry, my voice quivered. Do I kiss bad? Just part your lips for me, babe. His breath, with a whiff of liquor, fanned my lips, and when I met his eyes, I was easily lost again. He lowered his head, kissing me again, and this time, I imitated the way he kissed me. It was sensual and sweet. Nalalasahan ko ang pait mula sa alak ng kanyang dila, pero tila mas nag-init lamang ako. Mas iniyayakap ang braso sa kanyang batok para lumaban ang halik. Hingal na hingal kaming dalawa. Nakita ko ang kalahating dilat ni Jericho ng mga mata na nakatitig sa akin at nagmagkalayo kaming dalawa para huminga, hindi maikakailang ang init namin. I want you, Francesca, he said under his breath, and I gulped harshly, nodding my head while watching the way his eyes glowing with mixture of passion and lust. I do too, sabi ko sa mahinang boses at marahan niya akong itinulak. Tumayo sa kanyang mga paa bago niyakap ang magkabilang pisngi ko para sa isang surpresang halik. Mabilis akong nawalan ng malay nung ginawa niya yon. Parang bago sa akin, parang surreal at hindi totoo. Umatras ako sa bawat atake ni Jericho nang halik sa akin. Muntik pa ako madulas pero inakbayan niya ako. Inalalayan ako hanggang makapasok na ulit kami sa loob ng kwarto niya. Nawala ang lamig mula sa labas na makapasok kami. Sa halip na puno lang ng init ang katawan ko. You're making me crazy, Francesca, he said in a hoarse voice while staring at me. At napasinghap ako sa gulat nang basta na lang niya akong buhatin. We are wet for whoever's sake, pero wala kaming pakialam. Yakap-yakap kong kanyang batok habang nakikipaghalikan. His hands are on my ass, supporting my weight as he walked while carrying me towards somewhere. Naramdaman ko pa ang pagluhod niya sa kung saan at maya-maya pa'y bumagsak na ako sa malambot na kama at doon ko natanto, nasa kwarto na niya kami. Isang mahinang halinghing ang lumabas sa bibig ko nang bumaba ang mga halik ni Jericho sa pisngi ko papunta sa leeg ko. Mas tumagilid ako para bigyan siya ng access. Kumukulot ang mga daliri ko na magsimulang gumala ang mainit niyang kamay sa katawan ko. Itinaas niyang palad niya sa tagiliran ko. Marahan niya itong hinaplos at napabuga ako ng hangin. Naglakbay ang mga labi niya sa balat ko. Dumidila, sumisip-sip. The sensitive spot on it.
Kumulot ang mga daliri ko sa kilite pero at the same time, mas lalo ako naiinitan. At tuluyan akong inangkay ni Jericho nang buong buo ko namang binigay ang aking sarili. Habang pareho kaming humahabol sa aming mga hininga. Napapikit ako ng mariin at suminghap nang marahang umalis si Jericho sa akin.